Welcome to Kusina ni Mayo po. Gagawa po tayo ng malunggay tea. Mayroon na siyang usok-usok. So, lumalabas na po yung aroma ng ating rice. Ayun. Slow fire lang po siya. Para hindi ma-burn. Just like we are just letting the aroma come out from the dried leaves. So, we toast it for 3 to 5 minutes. Pag magiging brown po yung color and then yung aroma is lumalabas na. Ito kusina ni Mayo. We are going to make malunggay tea for today. Okay po? Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please like and subscribe at Kusina ni Mayo po. Thank you. And first, we toss this one. Kinas ko na po siya kanina. And also, we dried it and flake it just like this. I-flake natin siya. And ito po, meron siyang 40 stalks na fresh actually. I counted it. 40 stalks siya. And then, drenay ko siya for my first 2, 3, then cleanate ko po siya kagaya nito and then toast it. So now we are going to use, kung wala pong blender, kung wala itong blender, we can use actually the mortar and pestle. Kaso lang medyo syempre mas kailangan ng patience kasi medyo mas matagal siya. So we're just going to blend it this way. And then, but luckily we have these blenders, so we're going to blend it. Then, so, alam naman na madami po tayo makukuha ng nutrients sa malunggay sa ganito. Pwede siyang paglagay actually sa anything na gusto natin ng may malunggay flavor. Pwede lang po. Actually, lumalabas po na yung aroma niya, ang bango-bango po. So, ilalagay po natin dapat sa airtight container. So, this one here, na-label ko na malunggay tea. Ilagay po natin siya dito. And dito po para mas mabilis po na ilagay. Okay. Funnel pa. Improvised funnel. Ito yung nangyari pa na malunggay tea. So, madami-dami na din. So, we're going to put here 1, 2, ayan po. 2, where's the cover ID? Ayan. And then, pwede rin po tayo maglagay dito sa strainer. So, na yung normal na parang sa Lipton tea. Imagine this one po. So, ang gagamitin pa na strainer niya is dito. And, dito po mamaya, mayroon po kasi strainer yung coffee maker natin. So, ilalagay natin sa dito. So, ito po mamaya, ilalagay natin dito. And then, this one here, dito po. Lagyan lang natin siya ng 1 tablespoon. And then, lagyan natin siya ng hot water. Yan yung water na na. Okay. Ito po sa coffee maker.
Para i-strain lang nyo po. Okay? So, this is not a coffee anyway. Pa-strain lang na. Yung strainer, pwede lang po yung ganito. So, i-strain ko dito. Pwede siya pa-strain din dito. We're going to put the powder here and then hot water po. Tapos, yun. Hi po. Lakasan mo po. Hi po. Tapos ito po, we need to close this one. Dapat close it tight. Tight. Yan po. Para po, hindi siya, masisira ka agad. So, we have our malunggay tea. Mga bata, kasi masyadong malakas yung aroma ng ating malunggay tea, we can add some sugar, brown sugar. Actually, pinaka-perfect po ang honey. But we don't have honey, so sugar lang po, brown sugar. And also, we can add some calamansi or lemon is okay para mas maging healthier po yung ating malunggay tea. Marunggay tipus. Please don't forget to like and Share. subscribe at Kusina ni Mayo po. Thank you. We are going to have tea party with Trix. Bye-bye. Bye-bye.